Hello guys! Happy Tuesday! Katapos ko lang maligo, meron akong gustong itry. Sabi ko, vlog natin yan. Touch 4M Collagen Cushion. It's interesting kasi collagen cushion daw siya. Tapos meron siyang SPF 50, PA, triple pluses. So, try natin. Yung nasa skin ko is yung ano lang, essence from Olay at saka yung moisturizer nila. And ang ganda ng ano niya ng puff niya. May pa-teardrop na shape siyang ganyan. And oh, this is the most satisfying part. Meron pa siya. Ooh! Diba? May ASMR na kayo dun. Ganito siya, oh. I-swatch na muna natin siya. Agoy! Very light, very light. Kontian na muna natin kasi it is light. Ganyan siya. Sobrang konti lang nung kinuha ko eh. Dinab ko lang siyang ganun pang isa. Alright, a little goes a long way. Hindi naman siya as in sobrang light. Tingnan natin kung mag-aano siya mamaya. Magmamatch siya sa skin tone ko. Sobrang kontian ko lang sa forehead kasi dun talaga nanonotice na sobrang light nung product mo sa'yo. Kapag yung forehead mo sobrang light compared sa mukha mo. Okay. Wait, it's not bad ha. It's not bad. Yung Olay ko kasi, meron na siyang glow. So, meron na akong glow from within. Charot. Kasi galing sa skincare ko. Ito, meron naman siyang glow na nabibigay. Pero yung gusto ko sa kanya is, meron siyang SPF 50. So, parang na din siyang sunscreen. Hindi nyo naman kita ng maayos. Ako din, hindi ko din makita ng maayos. Wala akong glasses. Pero, light siya no kapag nasa natural lighting ka. Layan ko lang yung aking neck. Yeah, light talaga siya. Sana naman mag-ano siya, oxidize. Pero sa mga lighter skin tone, in fairness sa kanya, meron siyang very, very light na coverage. Very light lang. Hindi naman siya kasi foundation eh. Hindi din siya malagkit sa mukha. Siguro kung match niyo yung shade nito, sobrang ganda nito sa tingnan sa inyo. Kasi nagbibigay siya ng very subtle na glow. Ganyan siya. In fairness ha, para namang nag-glow yung mukha ko doon. While nandito na naman tayo, maglagay na lang ako ng konting ano lang sa cheeks ko. Yung pinakita ko sa inyo kahapon. Ganun pa rin. Ito lang, tama na to, hindi na ako magdadagdag. Tapos I will just use the same lip tint sa lips ko. Para mabilisan. Hey Google! Stop! Tingnan natin yung mukha natin. Hey, maputi ba? Naglagay ako sa neck ko eh. Maputi siya. Uy, in fairness ha, kung maputi kayo, okay na okay to sa inyo. Meron siyang glow, pero hindi siya oily. Tingnan, ay maputi talaga. O, tingnan mo yung noo ko. Okay lang yan. Kung maputi kayo, ang ganda nito sa inyo. Ayan. Sobrang puti niya tingnan kapag doon tayo sa sobrang malapit sa sa araw. Sa araw. Malapit sa window. Pero ito okay lang naman. Tingnan natin mamaya. Anyway, maghanap tayo ng makakain, guys. Uubusin ko, or tinatry namin ubusin kung ano nasa freezer namin. So, ito yung laman. Meron tayong, ito, lulutuin ko to sa Friday. Binili namin to kahapon. Freeze ko lang siya kasi may expire siya before ko siya lutuin. So, lagay ko lang siya dyan. Ano to? Meron tayong natirang isang pork belly. Pwede natin yan lutuin. Ito mga tuna. Hindi ko pa alam paano lutuin yan. So, dyan lang muna yan. Ano pa ibang option natin dito? Woo! Meatballs! Meron pa ba tayong natira? Yes, yan. That's the easiest we can do today. So, we'll do that. Meron tayong mga veggies. Ano tong ibang nandito? Wala tayong magluto ng na lobster. Meron tayong hotdog. Lutuin din natin yan sa... no, not Friday pala. Sabado. Sorry. Kasi ito. Pwede din natin itong lutuin sa breakfast. Yan. Kasi meron pa dito, tuyo. Makain kasi yung mga bata niyan. Sa Sabado na yan. Para marami silang options. Alright, let's do this one. Okay. Yung air fryer. Asa na yung mo? Hawakan mo. Wait sa... Hindi ko siya nilagay sa dishwasher kasi hindi ko sure kung pwede siyang i-dishwasher. So, inugasan ko lang siya. Hindi naman siya mahirap hugasan eh. Kasi non-stick naman siya. So,
So, yan. See, dun, yung sa Philips, ang daming ganap ni Philips. Ano, may mga palabad, tapos may mga screen dyan. Ito, yan lang. At saka ito. Tapos na. In fairness. Yan. Okay, luto tayo meatballs, guys. For lunch. Guys, magluto tayo ng pork ribs. Ito yung dinner natin. And alam nyo ba, feeling ko ang laki nito. Ang laki nung dalawa. So, isa na muna yung gagawin natin. Tinuruan ako ni Lai kung paano siya gawin. Pero, hindi ko kasi na-try yung ribs niya. Ilang beses na niya yung niluto. Kaya lang, hindi ako nakatry. Kasi alam nyo naman ako, nagsistick ako sa isang pagkain. So, hindi ko alam kung ano talaga lasa niya. Pero gustong-gusto siya ni Dan. So, gagawin ko yung recipe ni Lai. Tapos, gagawin ko, magta-try ako ng own recipe ko naman. Iyan ko lang si Dan kung gusto niya ubusin ko tong dalawa. Kasi parang, ang dami naman ito. Siguro akin, 3 lang. Tapos kay Dan na yung rest. So marami na yan, diba? Ang laki. Tapos mahaba pa siya, beshi. Mahaba talaga siya. Oh, no, isa lang yung lulutuin ko. Tama na to. See? Mahaba. Tapos meron pa siya meat sa likod. Isa na muna lulutuin ko, guys. Wala din si Dan. Busy siya. Alright, let's do that. I-ano lang natin siya kakat ko lang siya. Hugasan ko lang siya saglit. Tapos ikakat natin. Tapos sa susunod na yung isa. So, cut natin in half. Yung half, susundin ko yung recipe ni Lyra. Yung half, recipe ko. Char! Recipe ko talaga. Itatry ko lang naman. At least yung half, alam na natin na magugustuhan ni Dan. Kasi recipe ni Lyra yung gagawin natin. So, yung kay Lyra na recipe, sabi niya sa akin, ito, bali 1 tablespoon nito, 1 tablespoon ng paprika, tapos 2 tablespoons ng brown sugar. Yun lang. Kaya lang, i-ano ko na lang siya. Itatansya-tansya ko na lang siya. Bali, maglagay lang ako ng sugar. Rub tayo ng sugar. Brown sugar yung gamit, ha? So, i-rub lang natin yung paprika. Tapos ito, yung Grill Mates na, slow and low barbecue rub. Smoking Texas barbecue rub. Yan. So, lagay lang natin. And same thing, irarab lang natin siya dyan. Yung sa akin naman, char. Hugasan ko lang yung kamay ko. Sa akin naman, lalagyan ko din siya ng sugar na naman. Tapos mamaya, kapag natin sa kanya, ipatikim, hindi natin sasabihin kung saan yung bagong recipe at saka yung kung saan yung kay Lyra. Paprika ulit. Lalagyan ko din siya ng ganito. Tapos, maglalagay ako ng garlic powder, guys. Sa akin. Pinagtatanto. Tapos, konting pepper. So, yun lang yung in-add natin. Dito sa bago. Konting pepper at saka garlic. Okay, i-preheat ko lang yung oven ng 180 degrees Celsius yung amin, ha? Hindi Fahrenheit. Tapos, i-bake natin siya. Lagay natin dito yung ribs. So, kailangan i-wrap sa foil yung ribs, guys. So, ano ko to, ha? Isi-separate ko siya. Kasi nga, diba, tigdadalawang klase ito. So, ito yung kay Lai na recipe. Guys, first time ko mag-ribs, ha? So, wag muna tayong mag-judge ng aking cooking skills. So, kapag ready na yung oven, ilalagay natin siya sa 180 degrees Celsius ng 2 hours. Ligpit-ligpit lang tayo while hinihintay natin na maging ready yung oven. Hey Google! Set timer for 2 hours. Okay, 2 hours. Starting now. Thank you.
Iyaan lang natin siya dyan. Check natin mamaya. Kasi first time natin itong gawin. So, we better check it like every now and again. Hey Google, how many minutes left? There's about 5 minutes left. Okay, thank you very much. Inunidan yung TV. Dumiretso sa YouTube. Showtime. 5 minutes na lang daw, tapos matatapos na yung 2 hours. Hindi ko pa to chinek eh. Di ba sabi ko kanina i-check ko? Hindi na, busy ako sa kaka-edit guys. Nandyan siya. Check ba natin? Mamaya na, 5 minutes na lang naman. Dito na pala si Dan guys. Diretso siya sa TV na niya naman. Mayroon naman daw siyang mga tinanong na tao. Hindi pa rin siya like 100% satisfied. Pero para sa akin, okay na okay lang. Depende lang sa kung gaano ka-old yung movie. Gusto niya lahat like sobrang crystal clear. What are you gonna watch? Are you watching something now? Oh, I'll prepare the side dish, my love. I know, plenty of time. I'm just gonna prepare it. Alam niyo ba, nakalimutan ko bumili ng, kalimutan namin ang cucumber. So yung lunch nila kanina, walang cucumber. Sabi ko, gusto mo, bili ka ng cucumber? Kanina ba? Para bukas. Sabi niya, okay lang naman walang cucumber. So walang cucumber. Okay. Do you want carrots for tomorrow's snack? Sure. Again? Ano siya baon siya ng carrots aside from his lunch. Baon siya ng carrots para snack niya. So yung side dish natin tonight, corn at saka carrots, mga kaibigan. Hala, where's your tumbler, my love, for your tea? In the car? Yeah, that's how I got later. Okay. Mag-peel lang ako ng carrots para ready na yung carrots niya para bukas. And then para ngayon din, side dish natin. Ano ko lang naman yung carrots i-steam. Pero yung pambukas niya, hilaw lang talaga ng carrots yung kakainin niya. Aga pa naman guys, so hindi naman tayo nagmamadali. Kasi ibabalik pa yan sa oven eh. Yung ribs. Lalagyan pa kasi siya ng marinade mamaya. Yung sauce niya. Nag-snack din ako nito kanina. I-ano mo lang siya sa dip, like yung French onion dip. Sarap. Yung carrots. Hey Google! Stop! Nag-ingay na si Google guys. Ready na? Natin i-check ang ating... Wow! Can you smell that? Ready ko yung tubig para i-steam natin yung carrots mamaya. Ooh, okay. Agoy, nakalimutan ko kung nasaan yung akin da. Okay, yan yung akin. Nakikita ko yung paminta. Ayun. Ay, sobrang lambot na guys. Ayun, natatanggal na siya sa Nakita nyo ba yun? Yeah, sobrang lambot na niya. I've been to paradise. Yan, nurse. Ito yung Daira na recipe. Ito yung akin. Smoky barbecue. Yan. Marinade siya. Ibabrush natin. Tapos ito, hindi ko tatakpan ng anong tawag dyan? Foil. Okay. Ayan, na-brush na natin sila. Ibalik natin siya sa oven, guys. And, maghintay tayo siguro ng mga 5 minutes. Same temperature lang. Hey, Google! Ito na yung ribs natin, guys. Ito yung akin. Ito yung recipe ni Lai. So, ipapatry natin kay Dan. Babe, you ready to try? So, yan yung kay Lai. Ito yung akin. So, mag-cut ako ng konti. Ibibigay ko kay Dan. Tapos, patry natin sa kanya. Wait sa babe. Try this one first. That one. Hot. Yeah, and that one try. And then let me know which one you like. Are they different? Yeah. How can we get them different? To see what one's better? Yeah.
Okay. Yep. This one? Yep, that one. Very tender. These yeah. are good to me, yeah. Yeah. I don't know. You can't tell the difference? No. What's the difference? The flavor. Probably the first one. You like the first one better? Yeah, what's the difference to that? There's that one. They're both good. You can't tell, like... No. Yeah. Actually, you can't really tell the difference. Now, what did you do? The first one, I followed Lyra's recipe. Yeah. So just her recipe. The second one, I added a little bit of garlic and what do you call this? Pepper. Okay. Yeah, same recipe but I just added more. But you can't really tell, huh? Oh. It's very tender. As in, sobrang tender niya, guys. Kita niyo ba? Tingnan niyo, oh. Ano, parang lumalayo. Anong tawag ba dun eh? It's a good dinner choice. Yeah? Yeah. Yeah. This is a very good and easy dinner idea, guys. It's not hard at all. As long as meron kayong time na bantayan siya sa oven. Kasi dapat 2 hours eh. Thank you, Lai. Is that all you're gonna have? Yeah, that's enough for me. That's a lot of food, my love. You have 4 carrots as well. I'll have some carrots, yes. Nilagay ko lang yan dyan lahat, pero share tayo dyan. Ang lambot ng, ng meat. Is it the same as Lyra's? This is a little bit better. Is it? Okay. A little At least bit. honest siya. What's the difference? Can you tell? I don't know what the Is difference is. hers sweeter or I'm not sure. can you tell? I haven't tasted her ribs. Okay. Yeah, not at all. So I don't really know exactly what it tastes like. But I followed her recipe. Yeah, these are good. But hers is a little bit better. Masarap din to with rice. Right, babe? It's gonna be really good with rice as well. Good dinner? Good dinner. Thanks, babe. Sorry. Oh. Maswerte talaga ako dito sa taong to. Kasi kahit hindi inuutusan, gumagawa talaga siya sa bahay. Siya na talaga. Tapos kapag nagluluto ako, tinatanong niya talaga, kailangan mo ba ng tulong, ganun. Kadalasan, hindi ko naman kailangan ng tulong. Kapag wala siyang ginagawa. Minsan, meron siyang mga paperwork na dinadala dito sa bahay. So, nagtatrabaho siya. Pero, minsan wala siya. Kapag wala siyang ginagawa talaga, tatanungin niya ako, anong kailangan, anong gusto mong gawin ko, ganun ba? Nagtatanong talaga siya. In fairness sa kanya. Can I have salt, please? Thank you. We just did the shot on tonight. Yeah, Turner. Is that pink salt? Yes. Right out the pack. Thank you, love. This is the only salt we have left. We don't have the old salt anymore. We need a big one. A big one? Yeah, it's a big one. We had that big one for so long. I'd rather have a small one. I'm being careful with this salt because this is supposed to be like salty. That old one that we have, that's not very salty, they said. That's why I use a lot of it. Siya lagi nakakahugas ng pinggan kasi ako lagi nahuhuli sa kusina. Sa gabi. Pero during the day naman, ako naman kasi lahat. What movie are we gonna watch tonight? I don't know. We all see. I'll choose. You choose, yeah. Ako pumili kagabi. Tiyak pa more! Babe, did you cry? You cried, my love. I didn't cry. There's something in my eye. No, there's something in my eye. Like a bug. Guys, may nag-request ng almonds. Gusto niya daw kumain ng almonds. Tinatago ko kasi siya. Siya din naman kasi utos sa akin na itago. So, tinago ko. So, ngayon, every time na gusto niya kumain ng almonds,
Sinasabihan niya ako, alam na niya na dito ko tinatago. Tingnan niyo yung ginamit natin na ano, na, ang tawag niya doon? Yung ginamit natin na collagen, ano kanina? Ang ganda na niya. I really like it. Dito ko siya tinago, guys, kasi noon, dito ko siya tinago sa ilalim. Noon, dito ko siya tinago. Dito. Sa loob nito. Kung saan nilalagay ko yung mga like extra namin kapag hindi na nagkasya sa lalagyan yung sugar, ganun. Diyan ko nilalagay yung mga stock namin ng mga mga pagkain. Ngayon, kasi nakita niya kung saan, babe, how did you find the almonds? When? How? The other day? How did you find it? I looked. You looked for it. I knew they'll be there somewhere. So you actually looked for it, that's why you found it. Hinanap niya pala talaga. Dito ko siya tinago ngayon. So, dito sa area na to, meron tayong mga Filipino food. Kasi kahit natingnan niya yan dyan, hindi niya makikita. Lagay ko siya sa ilalim dito Charing! Yan. Bigyan natin siya almonds. Masarap actually to, guys. Ano siya? Hindi siya sobrang tamis. Medyo, ano kasi siya, dark chocolate. Thank you so much dito, Lola Gando. Ang ganda ng mukha ko. Oh, you know what? I know what's the difference now of Lyra's ribs and mine. Because Lyra have two kinds of marinade. The smoky barbecue, which what I used today, and honey. I didn't find the honey. Yeah. That's it? Yeah, that's it. Kasi sabi ni Dan, Lyra's slightly better daw. Yeah, it's the same exact brand. It's just, it's not smoky barbecue. That one's smoky barbecue. Okay. And the other one's like honey. That's probably it. Yeah, I think that's it. I didn't find that. How many almonds? Goro, yung buhok. Tingnan niyo si Dan kapag hindi yung buhok niya. Hindi nakaayos. Show them your hair, baby. It looks really good. See? Napaka-chill lang ng buhok niya. Alright. So, instead of sa room na kami nag-chill, dito na kami nag-chill. Kasi gusto namin gamitin yung TV. Kalmaharas buhok. Show them how many. Grabe, dyan ni siya mukhaon ay. Not many. About 5. Wow. 5 dyan. Share tana, babe. Okay. Share. Yeah. Sharing. So I'm gonna have some. Of course, that's a lot already. No more, huh? That's it. Good job. Yummers? Lola Ganda. Thank you, Lola Gando. Thank you po. Thank you, Lola Ganda. We are watching a movie, guys. What movie is it? I am Mother. I Am Mother? I am Mother. Okay. I am Mother. And then we have tea ready. Si Dan yung nag-prepare ng tea natin. Nandyan. Enough namin yung ilaw. Good, my love? Real good. Guys, gabi na. Gabing-gabi na. Pinanood namin yung I Am Mother. Okay lang siya. Wala masyadong ganap. Marobot-robot. Ganon. Okay lang siya. Mas maganda pa din yung pinanood natin kahapon. Yung Sister's Keeper. Maganda yun. Anyway, mag-skincare lang ako. And, wait sa tignan natin yung ganap ng ating, collagen. Ang tawag dun? Collagen cushion. Ganda, diba? In fairness. Depende din siguro sa skincare na gamit mo. Yung Olay kasi, meron na siyang glow. So, yung collagen, parang nakaka-add siya ng more glow pa. And it looks good. Siguro kung puti kayo, guys, yung complexion nyo ba lighter kaysa sa akin, sobrang ganda siguro nito sa inyo. Tingnan nyo yan, like I'm glowing but I don't look oily. I will leave the link in the description box if interesado kayo, guys. Maganda to pang sunscreen kasi hindi siya malagkit. Natural glow lang naman. Hindi siya oily. Like, hindi talaga oily yung ko. Like, wala.
As in, hindi siya oily. Maganda siya. I-leave ko siya below if you guys are interested. Skincare lang ako, guys. Yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. I hope you guys enjoyed the vlog. Please like if you did. Please subscribe if you haven't already. Ang lamig pa ng tubig. I hope to see you guys hopefully bukas. Bye, guys. Good night. Bye. Mwah.